Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Ang inyong pong lingkod, Jackie Gulinao. At ngayon ay ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano ang gumawa ng cupcake na gawa sa coconut flour. At ito ay low carbs. And then, ang flavor nito ay ube. Tara na at umpisa na natin ang paggawa ng cupcake. Ito na ang mga ingredients. 1 cup of coconut flour, 1/2 cup of sweetener sugar, 1 tablespoon of baking powder, 1 teaspoon of salt, 8 pieces of eggs, half cup of butter, one cup of heavy cream, and 1 tablespoon of ube flavor. Pagsama-samahin na natin ang tuyong sangkap at ang basang sangkap.
ilagay na natin siya sa baking tray. Ngayon ay lagyan naman natin ng cheese sa ibabaw at depende sa ating panglasa. Heto na po at tapos na ang ating low-carbs cupcake.